welcome back to my channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo ng subscribe to get notified. This time, gagawa ako ng colored portrait. Meron akong vellum board, nabili ko ng 24 pesos and 25 cents. 200 GSM ang thickness ng papel. Ang downside lang neto ay makinis ang texture. Pag ganun kasi wala masyadong makakapitan yung colored pencil. Hindi niya ma-absorb ang madaming layer ng kulay. Kaya gumagamit ako nitong liha. Galing to dun sa charcoal at saka graphite pencil set ko. Para maging magaspang yung papel. Pwede rin gumamit ng sponge, yung may magaspang na side. Basta hindi mo pa nagagamit panghugas ng plato.